lower block. Yun, ang ratio ng halo namin ito, to 4 na buhangin na binista, 1 simento. Yan yung tubig mga kabayan na kailangan. Saktong-sakto lang, hindi siya basang-basa. Hindi naman siya tuyong-tuyo. Yan, tansyahan lang to. Yan, ito mga kabayan yung binuhusan namin kahapon. Yan, babaklasin namin yung forma. Tapos gagawa na namin to ng lower block. Ito mga butas na to. Ayan, nagbibistay na si Pipoy. Kasi ang gagawin naming lower block, kailangan binistay po yon. Hindi pwedeng buhangin lang na may mga bato-bato. Kailangan bibistayin muna. Ang gagawin naming lower block, 100. Magpapasobran na kami ng kaunti. Yan, para dito sa 3 butas na to. Yan, ito na yung gagawin naming lower block. Yun, ang ratio ng halo namin ito, to 4 na buhangin na binista, 1 simento. Pero yung ginawa namin na to, dalawang lang to, 2 sako, tapos kalahating simento. Kasi maliit lang yung namin, maliit lang yung paggagawa namin ng lower. Kasi kailangan yung papatungan yan, kailangan pantay na pantay. Yan, kaya araw-araw ang nagagawa namin para sa kalahating simento lang. Yun, 20 pirasong lower block, sakto. Yan yung tubig mga kabayan na kailangan. Saktong-sakto lang, hindi siya basang-basa. Hindi naman siya tuyong-tuyo. Yan, tansyahan lang to. Yan, tapos mano-mano lang, kaya sinisiksik lang ng bakal to. Mayroon kami nito ang vibrato. Kaso hindi ko na dinala kasi konti lang naman yung gagawin dito. Yan, ito na yung mga nagagawa ni Pipoy. Yan, ang kapal nito 5. Tapos yung haba niya 20 cm. Tapos yung taas niya 20 cm din. 20 by 20 cm. Tapos yung kapal niya 12.5 odd. Kasing kapal siya ng D5 hollow blocks. Ganyan yung itsura niyan. Kailangan mga kabayan, siksik na siksik yan. Yan yung molde nito, may nilagay ako ditong pukpukan para madali lang iangat. Yan, ganoon lang po yan gawin, yung lower block.
kabayan yung in-order kong tubular. Yung gagamitin ko ditong pag-i-screwhan ng bubong. Yan, tubular na yung ginamit ko para malinis tingnan kasi wala na siyang kisame dito. Yan, ito mga kabayan yung pinahabol kong hollow blocks. Kwanto? 50 piraso. Di 5 yan, yung isa niyan 20 dito, deliver. Yan, kasi kinulang yung para dito sa kuwan, sa bakod. Yan. Tapos in-order ko na rin yung mga tubular para dyan sa grahe. Kwanto? 2x4 to. Tapos 1.5 yung kapal. Ayan. Yung isa nito 1,020 dito. Pinalagay ko ng mga kabayan kay Edmar yung tubular. Ang unahin namin yung dito sa dulo, tapos yung kabilang dulo doon. Yan yung spacing nito mga kabayan, 60 cm. Gitna-gitna nito, ito. Tapos gitna nito, 60 cm yan. Binubuhusan na rin namin mga kabayan yung beam dito sa may bakod. Yan. Yan yung dulo na yun mga kabayan, pinalagyan ko pa yan ng 2 patong na asintada para dyan yung tututok yung wall flashing dito sa gilid. Yan, galing naman dito sa pinakadulo, isang hollow blocks na lang yan. Ayan, kasi pataas yan, pataas dito, pababa doon. Yan, ngayon mga kabayan, kinakabit na namin yung yero. Yan, ito yung yero dito sa may sala namin, dito siya papatak. Yan. Yan, okay na mga kabayan, ilagay na namin yung yero. Yan, bukas ipa-full screw na lang namin to. Yan, sa mga dugtungan ko palang pinalagyan. Yan, dito namang sa bakod, bubuhusan to ng 10 cm dito. Kasi isang bakal na lang. Yan, papunta doon. Yan, tapos bukas, ito ang gagawin namin. Bubuhusan namin yan, tapos dun sa dulo. Yan, yung pinakadulo ng poste. Tingnan natin dito sa taas. Yan, ganyan lang itsura mga kabayan dito sa taas. Yan, dito naman sa baba mga kabayan, ito na yung itsura nya. Ayan, ayan yung bubong. Yan, sinubukan ko na rin yung sasakyan. Sakto lang yan na nakapasok dito. Pero pwede pang i-atras yan. Sako pa siya ng bubong dun sa likod. Yan. Yan, tingnan natin yung view dito sa kalsada. Yan, yun na yung itsura dito mga kabayan. Yan, binabaklas na namin mga kabayan yung forma. Yan yung binuhusan namin kahapon. Yung beam na yan.
mga kabayan, pinupormahan na namin yung 10 cm na buho sa taas. Tapos idadamay na namin tong kulang pang poste dito sa may harap. Tapos doon sa kabilang dulo. Ito mga kabayan yung kuha namin dito, buhos na 10 cm sa pinakaibabaw ng bakod o sa pinaka firewall namin. Ayan. Tapos dinagyan lang namin ng isang bakal. Tapos ito na yung poste. Yan, sinabay na namin sa buhos yan. Yan, dito naman mga kabayan, kinakabit na namin yung end flashing. Ayan. Yan yung flashing mga kabay, kinakat yan dito sa tapat nitong kurbo ng yero. Ayan. Yan ang pagliliot nitong ikakat na to, itatapat nyo lang dito sa kilikili. Ayan. Tapos dito, ayan, makikita nyo naman yan, estimate lang. Tapos ito namang kanto na to, iguguhit nyo yan dyan. Yan, may mga video na ako nito mga kabayan. Yan, inulit ko lang dito. Yan, tapos gugupitin yan dito. Yan, ganoon lang yan mga kabayan, paulit-ulit lang yan. Yan, paulit-ulit lang po yan hanggang doon. Sunod-sunod lang. Yan, nagkakabit nito si Edmar. Yan, tapos ilalagyan namin ng rivet dito. Tapos ilalagyan pa rin niya ng thick screw dito sa may banda dito. Yan, katulad nito. Ito, yan namin nire-rivet dito para matibay. Yan, lumapat siya, hindi siya gagano ng hangin. Yan dito, kuwan lang ginamit ko dito, rivet. Yan, pwede nyo rin gamitan ng thick screw ito. Yan, hanggang doon yan sa dulo. Tapos dito sa dulo, ito yung naka 45. Yan, itong sa ilalim ito, nakasuot na lang yan. Yan, okay na yan mga kabayan. Ang isusunod namin, papatanggal ko na yung mga kuwan na yan, mga forma na yan. Tapos dito na mga kabayan, makikita nyo yung yero. Medyo palaki doon kasi yung bakod namin medyo papunta doon, pabuka, papunta sa dulo, kaya pabuka rin dyan sa mayero na yan. Yan, kaya wala sa eskwala to, pero dito sa kabila naka eskwala yan. Yan, kasi yung lupa naman namin dito pabuka naman, papunta doon, kaya hinati ko yan. Pero iniskwala ko ito dito, doon lang sa dulo na yan, medyo pabuka ng 15 cm pag galing dito. Yan, kaya makikita nyo yung kurbo ng yero na yan, palaki papunta doon. Pero konti lang, 15 cm lang.